hindi pa ang tagad sagot ko amin nga akit-kid daw. Ayan, kagro na nagito'y bisita tayo. Na nasibay mo di nakatagura jak maikari di agbayad dan ang biyak ko saan na nakasidi abukot ko di adang ko Babuken kwa na kanang tetraksa at diyan matutupan takit daw mo umanay ka di abasuko at diyan Sige, isangit mo. Nga mapay na ta.